Yan, lawi yan. Siling labuyo guys. Lagay ng kalamansi. Yan, luto na guys. Run. Good morning guys! Kamusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Lalong-lalo na dyan sa Israel, Iran. 1.9 subscriber. Shout out po. Salamat sa pagsubaybay sa aking munting YouTube channel, Darus 50 Vlog. Subad, subad, subad. Mapamahong na kita guys. Tanganing day kita mapasma. Spaghetti. The perfect bite. Ninong Ral. Oh no! Shout out po. Tinapay. The perfect bite. Masarap guys yung spaghetti ni Chabi na. Tabig. Umpisa na tayo guys. Kapag almusal na tayo, ihulog na natin yung ating pasintok. Pasintok. Sula. Binakay. Binakay guys. Ay puti. Nagduduk-duk. Garo ka ni guys oh. Dahil magbuwi. Oh my God! Wow! Ito guys. Ang laki. Isdang puti. Nakauli na tayo nito guys, kaya lang yung nahuli natin dati maliit. Ito malaki oh. Ayan. Ano nga din nakapaknit. Lawihan. Lawihan na puti oh. Dininig ng Panginoon yung panalangin natin guys. Na subad, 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 subad.
Masirap ini sa kusido, guys. Lawihan na puti. Thank you, Lord. Sus. May din nakapaknit, guys, oh. Puti. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mahigit 1 kilo, guys. Nakikiyo. Kusido. Lawihan na isda. Thank you, Lord. Nilapag pa. Bigyan tayo ng Panginoon. Pasintok. Kahuli na tayo ng isa, guys. Dininig yung panalangin ng ating Panginoon. Boy, nakasubad na kita. Basta na. Subad. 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 Snack tayo, guys. Mangga. Guys, mahuli na kita. Ta nag-text na suaki ko. Ta nag-LBM da, guys. Pero hindi naman yun pababayaan doon. Nurse naman doon. Marami naman doon na gamot. So, huwi na ako, guys. Maaga pa naman sana, oh. Isa pa lang yung nahuli nating isda. Oh. Isa pa lang yung nahuli natin. Kaya lang, pag ganoon, hindi na ako mapakali. Pag may nararamdaman yung mga anak ko. Nag-LBM da, guys. Mamaya pa sana ako uuwi. Kasi mamaya sigurado nagsisilabasan na yung barakudang maliliit. Kasi mangingain na yun, mananangalian na. So, uwi na tayo, guys. I believe I can fly. Ito pa sabad mo, boss. Kasabad na lamang. Ha?
Laban ang kasabad gisaro. Two hours later. Studio draw. Mabulat po kami ni manggagana kan mga ninasunod na mga prizes. Ang third prize ay 3,000 pesos. Ang second prize ay 4,000 pesos. At ang first prize ay 5,000 pesos. Atin tuloy. Ang manggagana namin mabilog ang 15,000 pesos. A few moments Guys, later. bali, isa lang yung nahuli natin. So, sasawagan na lang natin ng upo. Palagi na lang isa yung nahuli natin. Hindi man lang madagdagan ng 2, 3, 4, 5. Hoy! Saro na naman asubad ko. Ito ka lamang matawan. Wala nang isda sa Albay Golf. Bali guys, sumabi kagad ako. Okay naman pala yung anak ko doon. Anong ibig mong sabihin? Binigyan na ng Talagang gamot. Hindi ka muna mag-aaral? Hindi na ito eh. Tinatamas na ako. Ano? Hindi ko mapasok sa ulo ko ang pinag-aaralan namin. Paano na ngayon? Paano na ang buhay mo? Bata pa kayo. Tapos ganyan lang iniisip nyo. Upo. Iyon ang sinabi sa akin. Ay, naku talaga ang anak mo. Wala tayong magagawa. Pagsabihan nyo nga sila. Ay, kung maaari lang, ayoko pa talaga. Bata pa masyado ang anak mo para pumasok sa ganyang bagay. Wala pa nga siyang alam na trabaho. Marunong naman siya mag-araro. Hayaan mo na lang sila. Kung sa pag-aaral naman ay hindi rin siya magtatagumpay, nako, gastos lang yan. Ay, alam mo ba ang sinasabi mo, ha, Bertaw? Opo, itay. Alam ko. Opo. Bakit? Kaya mo na bang magpamilya sa edad mong yan? Ano na ang problema sa edad ko? Opo. Alam ko naman lang magtrabaho, itay. Pero bata ka pa sa edad na 18. Baka kung... Pero mahal na mahal ko siya, itay. Ay, alam mo, anak ko. Ang pag-aasawa, hindi yan basta-basta na ginagawa lang. May kaakibat na responsibilidad yan. Responsable naman ako, ah. Masipag naman ako. Ay, bakit? Sapat na ba yung kikitain mo sa ani mo? Magkano lang naman yun? Basta. Pagkakasalan ko na si Norma, itay. Talagang ipipilit Okay na guys, nagayat na natin. Mga kusido na tayo! Kusidong lawian na puti. Kamatis guys. Bawang. Lagyan na natin guys yung upo. Yan. Upo. Yan, lawian. Yan na ng asin. Takpan na natin guys. Siling labuyo guys. Monosodium glutamate. Konti lang. Yeah, luto na guys. Ilagay na ang kalamansi. Lap na natin guys. Hi, how are you? Mapapakinggan sa ganitong oras at istasyon mula sa Loveless Artist and Talent Center Drama Productions
pang nabiling first of purchase na entry sa aming himpilan o ihulog sa mga Dropbox Fest. tuwing Sabado may mananalo